kapatid, nandun pa po siya. Kawayan natin. Huwag kayo natin ang ating mga puting panyo. Mabuhay ang Santo Papa! Mabuhay si Papa Francisco! Papa Francisco! Papa Francisco! We love you, Pope Francis! We will miss you, Pope Francis! Are you ready? Let us do the Francis way. 1, 2, Francis way! Oh, Father!